Tahu dari kada pare. Bagis nyo! Maglagot karon na. Tahu jangan Sandra. Mana ini? Kisnyo. That's nasty. Ibu po ng isla limang motor. Wow, ako talaga. Okay ka ba? Oh, sugod na po siya. Nanti ha? Dusi. Dusi tiplom gerasa. Aray, gida cici. Materi gerasa. Doon, gerasa, dusi, kunin. Bagian. Kan dusi. Dusi, merit. Oh. Yan. Malapit lang. Oh. Malapit lang daw eh.
Kinakailangan? Loh, Tiplon, sana tiplon. hmm. Ayun o. Ang mabante ha. Uy, tiplon daw. Tiplon. Akong ihigot si Mungaw. Hawa po niya po. San? Oh. Soron, kalayo na ako sa imo na. Mag-iruan na karon. O balik pa. Eh. Ano sige, burgol. Birahi. Kapikas lang now. Ha? Kung malungkot-lungkot sa pikas, kapikas now lang. Kotor na hindi nagiinom tayo dito mga platanan. Ganyan lang ba ito? Ah, Ha? law. Natahirap ka na. Ha? Natahirap. Apil ba ginagawa ng isa ko? Pinang isa ba Pilati ko nito. Atong shock 96 yun. Shock. Nadagdagan na to 6. 96. Bakit mo lang 15? 15? Ano? Ang magkilos. Okay na? Sige. Wait. Kung wala, Resibo ko. Takot ko na eh. May spray ko pa yun sa... Lagay mo liter kung maaari. Tingnan mo muna yung spring sa likod. Kung gaano kabasa. Tali na lang ito ni Sir, ha? Dito. Para hindi madali yung sa gulong eh. Ah, dito. Shot. buta na nagkanaog sa gulong. Hindi. Tingnan ka ng buksing yan. Ito yung kinabidyo doon sa loob. Ay, ano yun eh, lock yun. Akala ko pagsalpak. Sa loob lang pala yun. Kasi pag salpak nun, kailangan may tornilyo. Eh, mabubulog siya. No? Nilagay niya sa loob. Nasa gipang ito, oh. Ano na?
Tara. Ay sus, gunitan na ni mo.